Uy, pre, tara, laro tayo. Pagkabilang kong 10, nakatago na kayo. 1, 10. Ma! Marami ang tatanong kung hindi ba ako natatakot magkasakit ang anak ko sa magapon niyang paglalaro. Hindi, dahil kampante ako sa Birch Tree. May lakas siyang dala, may proteksyong kasama, kaya laro lang ng laro, takbo lang ng takbo, sa Birch Tree, panatag ang loob ko.